Welcome to my channel. Front niya. And then, um, di ba guys, yung mga naunang cellphone, di ba yung kanilang fingerprint scanner dito yon sa likod. Di ba mayroon ditong circle sa likod. Then, kapag mag-fingerprint scan tayo, ay gaganyan lang tayo. So, sa unit na to guys, ng Vivo, eto na siya. Sa gilid. Yan, ganyan na siya guys. Wala na siya dito. Tulad dito guys, oh.
lumabas, ay sure, may lumabas na. Kasi, nabasa niya siguro yung fingerprint ko. And then, yung akin case dito pa yun sa may likod. So, ibig sabihin, mas latest tong unit niya kaysa sa akin. So, yun guys. So, nabili namin siya guys worth 7,499 or i-close na natin siya sa 7,500. So, yun. Naghanap kami ng Vivo na kasya dun sa pera niya actually. Kasi, syempre nilibre pa niya kami. So, nabawasan yung 9,000 niya. Kaya, 7,500 na lang yung pinambili ng cellphone. And then, good news naman dahil may nakita kaming mas latest na Vivo na swak din sa gusto niya and then sa kanyang pang online class. So, aside doon guys, sa may 4GB and 65 or 64 GB internal memory ng cellphone, yung battery nito guys is nasa 5,000 mAh din naman. So, matagal din siyang ma-lowbat dahil maganda din yung kanyang battery. So, may kasama na itong ano guys, case. So, ilagay na natin. Wala nga lang siya guys, tempered glass pa. So, palagyan na lang natin siya and then para may support sa mga bagsak-bagsak and sa gas-gas ng screen. So, ganyan siya. Ang kulay nito guys ay nebula blue. Okay. And then, ito yung parang pangtanggal ng ano guys, pantanggal ng kanyang SIM card. And then, ano pa yung mga naandito niya? Ito yung kanyang warranty card or warranty book. So, wag natin wawalain to guys dahil sayang kapag nawala yan, hindi tayo makapag-avail ng warranty. And then, ito yung quick guide. So, yun nga guys, yung camera nito guys sa front ay 8MP. Yung sa likod, 13MP plus 2MP. Kasi dalawa to Tatlo. Yan. Kaya, tama lang, tatlo. Yung front 8MP, 13MP ang likod plus 2MP. And then, yung product model nito guys is V2026. Yun lang naman guys, yung nakalagay dito. And then, yun nga, yung battery niya is 5,000 mAh. Okay, dito ka na. And then, ito yung parang pinaka-cord ng charger. Ayan, ito. Ito guys. And then, mga abo-abobot na niya. Mga plastic. And then, yung mga pinaka-lagayan. So, ano ang wala dito guys? Ano yung hindi included dito sa cellphone is yung earphone. So, di ba, before guys, di ba, pag nabili tayo, kasama na lahat yan, di ba? May kasama na siyang earphone. So, dito ngayon guys, wala. And same din dun sa last year na bumili ako ng cellphone kong Vivo din. Wala din siya kasamang earphone. So, nakahiwalay na siya. So, ganun guys. But, fortunately guys, and good news dahil hindi man kasama ang earphone dito is sa set ng cellphone ngayon nung nag-purchase kami, at least merong ibibigay na free na earphone. So, kukuhanin ko na lang doon sa pinagbilhan namin.
na uh, free earphone na ibibigay niya. So, yun guys. And then, papalagyan na lang siya ng tempered glass para hindi siya mabilis na masira, and may support tayo sa pagbagsak sakali man, hindi, wag naman sana, para dito sa phone, para merong protection yung phone natin sa hulog. And then, yung itong case niya. So, yan lamang guys. And para sa akin is yung 4GB and 64GB na internal memory ng cellphone for online class na gagamitin na isang estudyante. Tamang-tama na guys. Sakto na to siya. And maganda na rin naman para sa pang klase. Kasi, of course, hindi naman lahat aanuhin mo dito, isi-save mo dito, di ba? And, of course, mag-delete ka rin. So, if ever naman na talagang magsosobra or kailangan mo pa ng space, meron naman tayong pang support, di ba? So, yan lang guys. And, of course, maganda din ata to pang gaming. So, yan lang guys, yan lang. So, earphone na lang ang kulang. Although, meron naman siyang earphone. So, of course, maganda syempre pag may kasamang earphone, di ba, na libre na. So, i-avail ko na lang yun. Kukuhanin ko na lang dun guys sa pinagbilhan para at least, no problem sa earphone. May dagdag earphone. So, yan lamang guys. And thank you so much for watching. And to all there,